na area. Yan. Nagdalakas mo flashlight pa, nahilo ba mo? Sa kuan, tapos bag. Wala siyang audio. Nay, nagyaw-yaw inyo ha? Na. Ako wala. Wala ka mo, reklamo ato. Hindi na lang. If you want to take picture in Philippines, just follow my line. And later I will show you a beautiful rock formation in Philippines. Okay po. Pwede rin magtuwa ng video. Yung bawal po yung mag-picture yung walang dalang camera. Ouch. Dalag flashlight naman yung wag gihapon. Meow. Gusto nyo makita yung mga badge ko over your head, may mga badge na po. Pwede pa lights doon na area? Yan. Okay, thank you. The right side po, there's a lot of badge. And we have estimated more than 80,000 badge in the African River Basin. Ilang species po? They have an 80 species po. 80 species? Opo, pero yung mga species na yung mga insect bat or insectivorous bat po. Aha. Walang fruit. Wala po mga fruit bats dito. Walang fruit bats dito. Yung mga fruit bats po, kalimitan sa mga mangrove area. Mangrove sila. O sa mga forest. Okay. So walang malalaking mga bats. Wala po, yan na po yung regular na mga Regular bats lang. bats dito. Yung pa mas maliliit pa yung ibang species po. Walang balinsing sayaw dito. Ayan yung umuhuni siya, tumilipad, mga balinsa sayaw yan. Ay, uga. Akala ko bats Ito pa sa rin. right side naman, we have small cave and fence there. Yan naman yung tinatawag natin bat cave. Aha. May haba yan na 200 meters long and there's a thousands of bats into the bat cave. Kaya bawal po tayong pumasok yan. So hindi, wala talagang bisita dyan na pumasok. Hindi na alam kasi masyadong mababa siya. Aha. And baka mabangga natin yung mga bats. So anong oras po dito yung parang 100% full pack sila na lalabas? Start from 6 o'clock po, lumalabas na yun yung mga bats. 6 a.m. 6 p.m. 6 p.m. po. Okay. 6 a.m. babalik na yun. So sa ganito mga bisita, tourist, hanggang ano lang? Yung mga lumilipad-lipad na nakita nyo, lahat po yan mga ibon yan, mga paling sa sayaw. Yan din yung naririnig natin na humuhuli. Yan po yung nagpugay sa pamamagitan ng kanilang laway. O yung edible bird's nest po, yung tinatawag na nido soup. Pero dito, bawal mo ulit sa bird's nest yung paling sa sayaw. Oo nga.
So yung operation nyo hanggang anong oras lang? Ano po? Ayun. Operation start po. 8 o'clock na. So, So, 5 o'clock or 4 o'clock na. so 6 p.m. wala na talaga. Gano'ng kalalim ang tubig? So, we have 9 meters po. 36. 36. And affected din sa nung tidal and flowing po ng high tide at low tide ng dagat. Mm. And continue to wall. Okay. Yan yung level ng tubig kapag totally high tide level. Yan guhit na yung sa kabilaan po. So wala pong problema kahit sa high tide o low tide. So pwede pa rin pumasok. Okay. Pero may mga time lang na dinideclare ng close yung store kapag may mga bad weather conditions kapag may bagyo. Mhm. Yung malayo pa siya mag-London. Yung audio nyo, hindi rin pwede pala. Okay. Akala ko pwedeng kumuha yung audio ba, hindi pala, makapiright pala ako. Wag man guys. Gana po kataas tong river uli? Yung river from entrance to Anong haba ng yung hub. ng cave sir? Oh, The cave is 8.2 kilometers. There's 8.2. another opening to the kabilang room. aha. Doon pumasok yung Kabayugan River. And the Kabayugan River have a length of 28 kilometers po. Okay. Pero yung navigable part is up to 4.3 kilometers na. Kasi pagdating doon, maliit na yung section po yung ng underground river. Pwede nakakya rin batak para makatuloy to the 8.2 kilometers. 8.2 lang talaga ang allowed. 8.2, 8.3. Yung allowed po Opo, is only 1.5 kilometers. 1 kilometer. Yung regular tour natin. Okay.